Hi guys, good morning. So, ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano natin i-flash yung ating coin sensor or yung ating Digispark na MCU. So, pakita ko sa inyo. So, ito po yung ating Digispark. So, isa po siyang MCU, microprocessor, na siya yung nag-handle ng ating coin sensor. So, bakit ganun yung architecture ko? Kasi, lahat po ng yung concept ko po is merong multiple tayo na pwedeng expansion sa ating device. So next, pakita ko sa inyo kung paano gagana sa full vending machine yung ating device. So pwede tayo magdagdag ng para sa alcohol at saka sa ibang sa tubig or ibang ibebenta natin. So hindi lang para sa wifi yung ating yung ating Arclem wifi, kundi pwede na siya ding full build or full blown na vending machine. So, ito yung Digispark. So, meron akong ginawang tester lang natin Digispark. So, after natin maano yun, pwede natin siya dito i-test. So, naka-spring loaded lang to siya na Ito sa inyo. Yan, naka-spring loaded lang siya. Kita, spring loaded. Yan, spring loaded lang siya na na pins para pwede natin ma-test yung Digispark without soldering siya sa ating device. So, ngayon, first punta muna tayo install muna tayo ng bagong uploader natin. So, tama natin siya. So, yan yung ating uploader. Pansinin mo, may nakalagay na dito na DIY. So, dito yung sa Flash Digispark. So, click lang natin yan. So, meron din akong nakalagay dito na external USB para dito natin siya isaksak yung Digispark kasi since medyo maliit siya, hindi siya may ibang laptop na hindi magkakasya yung sa USB niya or hindi papasok yung buong mga connections niya. So, dito, pili tayo ng firmware type. So, yung coin sensor muna yung andito ngayon. Tapos niyan, at first kasi pag hindi installed yung ating or bago pa lang yung PC, kailangan natin install yung driver. So, paano tayo mag-install ng driver? Una is, isaksak muna natin yung ating device. So, ito kasi, gagana to siya kasi naka-install yung driver. Pero, kung hindi pa siya naka-install, i-click lang natin to, install driver. Mag-open siya ng yan. I-open nyo yung sadig pala. So, click mo lang yung yes. So, ito yung lalabas dyan. Ngayon, hanapin mo lang yung unknown device. So, yun yung unknown device. Since ito naka-install na, re-install lang natin. Tapos, yan, re-install. Wait lang natin siya. Depende yan siya sa ating PC. Minsan mabagal, minsan mabilis. So, since re-install to, medyo mabagal siya. So, yan, kung titignan nyo, nakakonect yung ating device muna. Pero unknown device siya sa Windows natin. So, hintayin lang natin. Ayan, lapit na. Ayan, driver was installed successfully. Close natin yan. Tapos next natin gawin is hugutin ulit natin yung ating device. Tapos, flash natin. So, take note guys, kung saan nyo kinonect yung device sa USB, doon din natin siya i-connect. So, connect natin siya dito. So, hintayin lang natin na babasahin siya. Yan. So, ibig sabihin yan, natapos na. So, 100% written na siya. So, close natin siya. So, ngayon, try natin siya i-test. So, test natin. Kailangan ko lang itong i-hold ng mabuti, i-push ng mabuti. So, ayan. Tapos, press natin yung reset. Pansin mo, i-checking yun siya ng coin sensor. So, pag may issue doon, for example, try natin yung issue. So, hindi ko kinonect. Hanapin nyo kayo sa yung coin sensor niyan. So, gaganyan yung magiging hanggang sa magiging coin sensor error. So, try natin siya i-connect.
So, reset lang tayo ulit. So, itong button na to is para to sa push button at saka sa ating insert coin. Ina-emulate lang yan na naguhulog yung coins. So, yan. Mag-config loaded. Kaya natin siya mag-online. So, press ko yung button. Tapos try ko press yung para sa coin. Yan. So, since nakaganyan na siya, ibig sabihin, okay na yung ating device. So pwede hindi kayong gumamit nito or pwede nyo lang siya i-diretso connect na doon sa ating ano. So, same lang din yung ano nito, yung connectors. Ang ginawa ko lang is nilagyan ko lang ano para mas madali lang siya matanggal-tanggal para sa testing. So, yun lang guys. Ito lang yung ating MCU. So, eventually, ilalagay ko rin to sa ibang mga benda natin para pwede tayo maka-multiple benta or makabenta pa ulit ng ibang mga product. So, yun lang guys. Ganun lang paano natin i-set up yung ating Digispark. Okay? Don't forget to like and subscribe.